we're going to make a Japanese food. I know almost all of you love Japanese food, but today we are going to make our own version or our own style of Shabu Shabu. So guys, I won't keep you waiting, so let's start. So here's what you will need: carrots, cabbage, Chinese petchay, squash, shrimp cubes, mushroom instant noodles, shabu-shabu mix, pork samgyeopsal, and pepper and salt. Paghimay-himayin ang dalawang klase ng petchay. Hatiin sa 4 ang repolyo. I-julienne cut ang carrots at kalabasa. Una, magpakulo ng tubig. Pagkatapos ay ilagay na ang shrimp cubes at pork samgyeopsal. Pakuluan hanggang sa lumambot ang karne. Pag malambot na ang karne ay pwede nang isunod ang shabu-shabu mix. Pakuluan hanggang sa lumambot, pagkatapos ay ilagay lahat ng seasoning ng noodles. Sunod na ilagay ang kalabasa at carrots. Pakuluin at ilagay isang klase ng petchay. Habang nilalagay ang noodles ay hati-hatiin ito. Maglagay ng saktong white pepper. Maglagay ng 3 kutsarang asin. Ilagay ang Chinese petchay at repolyo. Pakuluin hanggang sa lumambot at panghuli, ilagay ang nabating 2 itlog. At ayun guys, luto na ang ating soup. Para sa ating garnish, hiwain pahaba ang nilagang itlog. Maglagay sa ibabaw ng na-chop na dahon ng sibuyas at ilagay ang itlog sa ibabaw. So that's it. I hope you guys enjoyed and learned a new recipe. If you like this video, give it a big thumbs up. Do not forget to subscribe. And do not forget to ring the notification bell. And share it to your friends. I hope to see you guys in my next vlog. See you guys and love lots.